Okay. Basta. Okay, so dumating na yung dumating na yung isa nating hinahantay na keycaps. Ito yung legit na tapon pera. Kilala niyo ba si Carmen? Okay, Carmen. Kilala niyo ba si Carmen? Oh, ito na nga, papakita ko sa inyo. Uy! Uy! Meron pa uli. Diba dun sa... Nasaan na yun? Dun sa nakaraan, meron ng tatlo. Tapos... Ewan ko, baka nagkamali seller. Pero, yan, meron tayo sobra. So, lumalabas is 4 yung nakuha nating keycaps na libre. Open natin. Dikit natin dun. Pero, ito yung balot na balot to. Oops. Yan. Oh. So, ito yung extra keycaps na libre. Again, parang nasa 300 something, 380, parang ganyan. Pero libre natin nakuha. So, kaya tayo bumili. So, tayo, na medyo nabudol tayo ng onti doon. Pero anyway, so ito na nga yun, Uy. Ayan, no? Si Carmen. Carmen, Sinchan. So, marami ako nakita mas magandang keycaps. Pero kasi, ang cute ni Sinchan, nandito siya. So, testing. Hindi maganda yung printout. At saka, makinis to. Yung sa taas. Check natin. Open na natin yan. So, sabi niya nga you made my day. Ikaw din, seller. You made my day dahil maganda naman yung pinadala mo sa akin. Hindi naman siya mukhang pipitsugin. So, meron siyang dalawang klaseng, dalawang klase. Tapos, hindi katulad nung nauna. Medyo malinis to, Siguro dahil sa pinanggalingan din. Ayun, no? Di ba? So, ang ganda ng itsura niya. Uy! Buti na lang, hindi nalaglag. Hindi nalaglag. So, ayan. Medyo mas buo siya. So, ngayon, papalitan ko siguro yung RK natin ng ganito. Kasi, nasasawa na ako doon sa itsura nung nito. Wait, ito. Well, although okay din naman siya. Ayun, no? Okay din naman siya. Pero, sige, try natin na mabilis lang. Pero feeling ko cute siya dito Feeling ko. Oops. Usog. Usog ka muna dyan, Sinchan. Carmen, si Elephant Boy. Para kang putot mo. Tanggalin natin to. Testing nga natin kung maganda tong itsura ng... So, again, yung nakalagay natin... wait lang, nauubo ko. Going back, nauubo tayo ng konti doon. So, nakalagay dito is yung ako na creamy yellow. Yan. Try natin kabit dito. Oh! Sakto. Oh. Diba? Ay, medyo nagbago yun ng tunog ng onte. Ewan ko, rinig ah. May pagbabago, diba? Pero ayos lang. So, try natin. Ano ba mas cute? Ito, mas cute yung maraming Sinchan. Oh, nandito kasi si Puti. Kilala niyo ba si Puti, guys? Ayun si Puti, oh. So, lagay natin si Puti. Oops. Hoy, parang maganda nga. Oh. Iba ba? Parang nag-iba nga yung tunog. Wait, ito sa enter. Parang nag-iba ng tunog. Enter. Ang dami na natin palitan. Mamaya buo na natin to. Enter. Nasaan yung enter? Ayun, yan. So, ito, sound check bago tayo magpalit. So, lipat natin dito kay Sinchan. Ewan ko naririnig nyo, nagmimiyaw yung isa naming alaga, si Cute. Gusto niya kasi sa labas. Okay. Medyo nagbago yung tunog. Pero feeling ko mas cute talaga siya. So, buuin na ba natin? Ibuuin na natin. Although cute din naman kasi ito Kaso saan ko ito lalagay? So, ibig sabihin kailangan pa natin bumili ng keyboard na paglalagyan, no? Tama.
dapat hindi tayo nag-stock ng ano. Pag wala ka na paglagyan ng keycaps, bumili ka na ng keyboard uli. Pero gusto ko kasi ganitong layout eh. Pero, sige, palitan na natin. Lagay na natin sa Shinchan dito. Si Shinchan tapos itong mga, ano, ito. Sige, wait. Kunin na natin yung iba. Wait, ito. So, sa mga hindi na panood yung huling, ano, na keycaps, ito yung kasama nun. Yeah. Okay. So, isa, dalawa, tatlo. Ito yung sinasabi ko. Ewan ko, siguro nagdagdag na lang yung seller or na mali siya. Pero, ito yung red. Ito yung nakaraan. Yan. So, ito yung dalawang dapat kasi talaga dalawa lang yung libre. Pero lumabas tatlo. Kaya nga sabi ko, ang in-order ko dapat or nilagay kong freebies yung ganito. Which is ito, dumating. Tapos sumobra nga siya. Anyway, hindi naman natin mababalik. Pag binalik, mas mahal yung shipping pabalik sa kanila. So, malamang, thank you na lang. Kung nagkamali ka, wala na-send mo na eh. So, try natin dito sa print screen. Medyo matutuwa. May makilala ako matutuwa sa ganito kasi idol niya si Shinchan. Kilala niyo ba si Cobrador, guys? Kung hindi niyo pa kilala si Cobrador, na picture niya sa screen lock. Wait lang, nalito ko sa ano. Oops. Print screen. Tama ba? Hindi, babalikan ko na lang. Okay lang 'yun. So dito natin 'yung lalagay. Dito siguro siya sa gitna. Tapos ito sa gilid. Tatama ba? Tatama. Hindi pwede, tatama. Hindi pwede, cancel. Oops. So, hindi natin sila pwedeng pagtabi-tabihin. Pero kung isa lang, ayos lang. Masyadong si cute cups. Pero kasi meron tayong artisan na keycaps na pinasadya. Napakita ko yun pero wait, eto kunin natin. Hindi ko masyadong mapipindot kasi naka-connect sa PC. Pero ito yung artisan na pinagawa natin. Oh. Ayan si Ohab, ito si Adu, tapos ito si nakalimutan si Adu, si Ohab, si Adu, tsaka si Benti. Yan. So, medyo dumumi nga. Lilinisan pa natin yan. Puro alikabok. Pero, anyway. So, yan. Ito kasi, sakto. Dahil, sinabi ko doon sa seller nung pinagpagawaan ko is, tawag dito, sadyain na pwedeng magkakadikit-dikit. Pero dito, yun. Okay, so nakita nyo naman kung gaano kadumi yung isa nating keyboard. Ano yun, yun yung ginagamit ko madalas. Pero, iniisip ko kung ilalagay ko dun sa kabila to, kasi gusto ko pa rin ganito yung tsura niya, or palitan natin yung, maganda parehas no? Ang hirap ng ganong desisyon. So, kailangan natin talaga bumili ng isa pang keyboard na paglalagyan. As wala akong tama, bibili tayo ng techwear. Yung techwear na lang lalagyan natin yan. Shit. Hindi, babalik ko na muna. I-stay din na lang muna na si Shinchan. Gusto ko pa rin talaga itsura nito. Or para makita nyo na lang din. Sige, para makita nyo kung ano yung kakalabasan. So, tapusin na natin to. Natanggal na natin eh. Anyway, so, sige, tanggalin na natin. So, kabit ko lang muna yung iba. Mabilis lang. I-timelapse na lang natin para hindi ganun katagal. She says that she loves me, she just wants to fuck me. Got me feeling something, got me feeling nothing. Alcoholic junkie, says she thinks I'm funny. Think I might get lucky, spending too much money. She says she wants my necklace, put her on the guest list. Hope I don't regret this, hope I don't regret this. I'm feeling hella reckless, cashing all my checks rich. Hickeys on my neck, shit, she's on the offensive. I do not know my set list, still I'm gonna
get lit. Yeah, I have a death wish, live until I'm breathless. I'ma stay progressive, she gon' stay obsessive. Life is so expensive, do everything excessive. I think my brain's defective, yeah. Can't think when she's aggressive, yeah. She snuck into my section, yeah. You think I'd learn my lesson, yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me, yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Cause we ain't getting no sleep, yeah. No, we ain't getting no sleep, yeah. She's sitting up in the front of the class, using that ass, she gonna pass. Keeping her pad and her pen in her lap. She been so bad with the men in her past. Now she just want the professor so bad. I'll give her lessons that she never had, like taking a freshman and teaching her math. I'll keep her guessing until she a grad. She always leaves them guessing, they don't know what's next, man. Learned it from the best, man. She loving every lesson, with hands-on sessions, points for attendance. She asks a lot of questions, I answer with my presence. I sit back while I'm texting, said she wants to get it, and said she'll bring her best friend. Know what happened next, man. You know what happened next, man. Treat her like a guest, man. Rolling out the best, man. She had a confession, yeah. She wanna stay for a minute, she wanna play for a minute, she wanna slay for a minute, and now I'm all up in it. I'll be back in a minute, I'll be back in a minute, make a track in a minute, and now I'm all up in it. No sleep. Okay. So, nabot tayo halos ng 20 minutes doon, pero mukhang mabilis lang sa time-lapse. Pero anyway, 20 minutes, eto na itsura niya. Oh. Mas malinis siya tignan. Actually, una in-expect ko parang pangit lang siya. Kasi hindi siya ganung, well, hindi siya ganung ka-pleasing tignan nun sa picture pagka sinetar mo. Pero, eto, nakakatuwa naman siya tignan eh, no? Tapos ito, siguro pwede kong palitan to. Ayan, ng mga kung ano na, lagay natin si yung tatay ni Shin-chan. Tapos si Carmen. Ayan si Carmen. Tapos yung ate niya. Tapos si Puti. Ayan, pwede natin lagay yan dyan sa gitna. Para mas maganda tignan. O sige, palagay na natin ngayon. Oops. Yes. Print screen, lock. Tapos push. Hindi, si Carmen muna. Kasi si Carmen yung ano eh. Si Carmen yung taga print screen. Si Puti yung taga scroll lock. Si yung tatay niya. Tapos pwede pa nga rin nating ipalitan pa dito itong mga ayan yung puwet ni yung puwet ni Shin-chan. Wala si ano no, wala si tawag dito yung idol niya. Mga pala niyang idol, ang pangalan ng idol niya nakalimutan ko. Comment down below. Nakalimutan yung pangalan ng idol niya. Oh, pero anyway, so yun na nga. Ito pwede nga rin natin palitan ng ganyan, pero feeling ko balance naman yung itsura niya. Tsaka di ba ang ganda? Di ba? Oh, yun. So, medyo humaba. Well, mukha lang maigsi, pero anyway. So, yun na nga yun. So, siguro mag-stick tayo dito. Itong extra natin. Uy, yan. Tabi na nga natin. Ang daming ang daming space. Ang daming, ibig sabihin, konti lang to. Mayroon pa kasing tira nun. So, lilipat ko na lang. Anyway, so, ito na nga yung Shin-chan natin. In-expect ko nga una, medyo pangit, pero turned out na maganda. Okay, so yun lang. Sige na, dito na natin tatapusin. Bye-bye. Babu! Ito pala yung lagayan. Wala lang, share ko lang.